So, ayan guys, ready na ang aming almusal. Ayan, sardinas. Ako nang giluto. Saka bulad lang. O, mayroon na kaming kanin. Sige na, sige na. Pray na, relo na. Sige na. Ayaw pa ni Duy kumain guys. So, kami lang sa... Pray na, relo na. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this day keep sweet to our Lord, we receive from the bounty of our Lord. Amen. Amen. Kain na! Happy birthday! Diduya! Bulat ako na'y May tinapa, oh. bulat please. Nagmay ang bulad guys, pero lamig siya. Ay, angit-angit may kaya sila pag natanas. Huwag sa gulo kami. Ang nakita ko angit. Nabukyan, nakagalab dyan. Ikaw ko ba? Bala ko tinidor sa tura. Ikaw ka ba tinidor? Ito na. Kain pa ninyong lahat guys. Si Doy ayaw pa niyang kumain. Nasa wag bulaw? Sulit. Hindi na pa, may lamig sa bawang ito. Ganit. Nida? Pinali? Okay. Diba? May gatas na to, Mi. Yeah. Pero wala sukar na. Bang asag. Kaya ko kape din. Sago na kung lahat na. Kaya ko tumaay ko kape. May. Ano yung tinapa na yun? Hindi siya may tinapa. Siya yung ngalan ng tinapa? Tinapa. Sila ba nila or tinapa? Ang sulit dito sa kuan kay Miguel kay ano na kayo? Dito magtungat ay dak ko ni. Dali, may kinamot, may kaplas. Binuglit na ko gapon ba. Kung yung pinakauli na kabato. Mama, gini basta. Hindi. Motor? Tumutugdo. Check. Kwanto? Maulit pa rin ito. Tama kita kamay. O siya tudlo sa iya reading. Yan tudlo ba? Ha? Yan Ito na ito. Ito lang yung reading sa pangit. Mayap deh. Hindi namin, hindi namin. Nagkakuan ka na ng bulsang sa alay. Dapat na lugar. Batangas? Narong yung gapon. Ay, nagkakaan mo ni Gwan. President. Minka! Kabiki daw. Bakit kita kamay? Sabi ko magpaanan. Sa? Bakit kita kasi ko magpaanan? Nailak na table. Kasi ko ano itong app. Nay, bakit kita ka? Ano ba ito sa iyo, mama? Ang durang mo yun, nabilang nila yan. Wow.
Sabak-sabak bulkan yan. Sabak-sabak. Wala man rin ko kisa mo. Ang gulo mo. Kung sa nagagabi, ugapan mo yato, hindi na ugapan din. Wala may ka na kung gatod gahapon, gatod naman ka. Bungaw ka. Tapos akong kumain, guys. Magkuhan sa ko kay mag-ready ko sa iyang gamit ni Mimi. Yun, anong na? O man na. Sabaw ko, Koy. O, tuwa naman. Kay. Agpus nga. Ha? Shara. Ay, dapat. Pamahaw ay. Ano lagi? Patay na lang, kakasal lagi mo na nilang kayo ng alayan, hindi mo lang. Ano po? May pangungot sa kamot ko eh. Kamusta niyong apuhan? Ikaw din eh. Apa sa ba? Ano? Apa? Sige na, huwasin na ng kaunti nilang. Hindi lagi ka magsinirok na. Direct na mo lang yung city na lang. Kapit na 30. Buang mo. Panabun ba kay ba ang gitna mo kamot? Ayan guys, ihatid ko naman ang mga bata. Eh, kadlok sila. Kadlok sila kuan. Si Mimi to na naguna na, nagdagan-dagan. Si Ai higso na ni Kokoy guys. Ano ilang kamanghuran. Pasmit ni Riluna. Gabi pagulin ako diri nagpahatura ko nila ni Raymond o ni Lia TV. Hey guys, nagpapunta kami sa eskwelahan. Kasama namin si Ayay, yung inanay, yung silang lang. Papunta tayo sa eskwelahan. Kaya nagpunta tayo ng eskwelahan. Ano guys? Ito pa. Malayo kasi guys. Butay kasi dali guys. Ganun na siya. Sila unang sila guys. Kung wala pa. Hangak. Ta. Para makakuanta guys. Ayan guys, adto tayo. Let's go. Come on guys. Hi guys. Ako rin guys. Hi guys. Pamulog ko guys. Tabak.
mainit. Ayun na po guys. Ayun po guys na. Sabi sa inyo, guys. It is very hot. Hot guys. Yan. Tingnan na sa lawas yan. Ay. Alam, lagi ko si Kundi dito. Hindi ba? Amay o kwaon. Hangak. Bye-bye guys. So, ayan guys, ang mga bata, nag-una na. Malapit naming dumating sa eskwelahan guys. Ako pa na. Oh. Sige na. Ayan, sulod na Sir Salmi guys. Morning ma'am. Morning. Ma'am, ngayon takong ba certification? Sa 4-piece? Amo to purpose ray chatan ko kagahapon sa taga-SWD nga mag-submit daw kung Wala, dili ako gagunin certification kay kumangayo. Kuan. Certon man siguro na karon ay Ma'am Tata man siguro ang 4-piece certification. Kay na di ko sure kay basta kay ilangan na ka magkuha. Nag-chat magud gahapon na wala ko nakabalo kung idugang ba siya sa 4-piece kay dili ba ako ang benepisya, dili ba ako ang ngalan sa 4-piece sa ako ba Basta bata. kita dugang siya. Ang Tata ang certification na sa iyaan na siya man ang coordinator. Kinder, wala sa Mubalik ra ko miya. Ha? Yan si Mimi guys. Wala pa sila nagsugod ng klase. Dito na ko ilan ni Mother guys. So, si Mother ay naglinis-linis ng palibot. Oo. Hindi ng palibot ni Mother. Ang tugbo na tama? Ha? Tugbo na lang tadaan? Ang kaon mong baptismal dito sa kumbento. Nagbalik na sa ko pagtungtong. Kaya naman balik naman sa kapagtugbong. Di dito na lang din ka magkulat. Wow. Di ba ka ni magtuya-tuya na ni iyang Santos ni Mother? Ang kurog man lagi. Yan guys, gibalhin ni Mother ang iyang Santos. Abay niya sa TV. Nalingungugan nga nila sa TV. Busy lagi kay sila. Si kay gutom. Pwede mo na mahaw? Wala pa. Ihuwat ka na mo. Why? Nagluto daw si Father og pansit. Guys, anong gisinabaw? File na ang sa taas. Gutom, may higop sa baw ba? Agaga. Ang dire. Kung man napaghigop sa kuan. Ipaplukan na ko niya ang ano. Saman. Hi guys, punta kami ni Mama sa bayan kay si Mama mo atog kumbento. Ako pod mo atog og munisipyo kay mo hatod ko sa certification ni Mimi Daubert kay gikuan sa gidugang siya sa 4-piece sa taga DSWD. Dila na yung pretty ay ni mo. Punta na kami ni Mama sa bayan guys. Ayan si Mother sakay na mag-tricab. Yan guys, nakasakay namin ni Mother og tricycle. Una mi sa kumbento. Kumbento tao na ma? Dito taon na kay
kumbinto kay aron diretso ra ang among kuan. Balik, ada na mo kapitan ng kuan sa DSWD. Di na nagtanaw. Ay, tanaw para dia. I-abbreviation na lang kung tanak nimo. Na di man. Kaya inaana man. Certification erasure ni. Ako nagdadong sa DSWD, guys. Sila yung mga batusiman. O dagto sa kuan. Kumbinto, ano? Ana sa kuan ba? Gitar. Sila mo yung ito sa boss. So kay wa kamay. Oo, yun na. Pero tanong. Ano trabaho nila natuwat? Iya, sa mga raso ng kapan. Agapit pa man siya sa kuan. Munisipyo. Munisipyo. Makita kanya ako rin. Enjoy. Ang simbahan nga dako, guys. Sirado, guys. So, di mako na nga mong toyo. Kay walay secretary. So, papunta kami sa Munisipyo. Nagbalik si Mother, guys. So, ito. Libre na di ay. Sekretary sa pare. So, ayan guys, nakuha na ni Mama ang baptismal ni Kaykay ug kang abing-abing. So, humana among toyo diri adto na pod mig Munisipyo. Perti kainit magbaklay na kami ni Mother. Kung nami try ka nga maawanan, makasakay mi pero wala. Baklay ang mga person. Magpara na rin ng tricycle. Pwede kainit guys. Mabili na kabag payo. Nandito na kami sa Munisipyo guys. So, hindi na ako magdito sa sulod kasi bawal. So, tapos na ko nagduso og certification ni Mimi og birth. Uwi na kami ni Mother guys. Mag-shopping po si Mother. Ha? Sumaon sa man yung plano. Mag-shopping kapag una. Shopping mo kay Ay, kwarta ko na guys. O, ko na yung kwarta yun si Mother guys. Sarap ng tricycle para merkado. Yan ang pantalan guys, padong sa Tamigin to Bohol. Mga on mini Mother guys.
Ang aming ulam ay arim at saka dinuguan. Yan si Mador. May Pepsi. Dili daw siya mag-Pepsi. Ako ra. Ito guys. Ito kay Odto na dito may kumain sa Padelio Eatery. Kanta guys. Kaya nag-30 Sada mo orang natin. Ito pa nga. Ito ka na. Ito ka nga kanan. Kami larin. Klaro na yung bana ni Kwan. Yung kay Kwan ni Dita. Hindi ka naman bukas. Kena si Dita lang. Paimunin mo nga. Mamar ka na pilitin ako. Hindi, gabay na. Hindi, gabay na. Cuma-cuma na, di pusta na. Dami na kumain na ta. Memang lucu. Kau. Di ba madigang namin? Kailangan may kinatapaan ito. Tungod kung sa tekan. Ano nga po nito? Ano ito pagano sa taon? Ano ito pagano sa taon? Hindi naman may kananan katong pamilya ato yat na nabiya ko nito. Bago lang tayo. Ganyan sa bola.
Pagkamahal, redami. Tapos namin kumain, guys. Kabit manong ka? Buwangan lugar na ani. Paligyo ka na si. Ako yung kabuwangan na rin. Sa taglaw. Kasi, lugya na. Ano ba? Ang kasal customer, guys.